natin ngayon. Oh. Ayan mga idol, kilaw tayo ngayon. Kilaw muna tayo, sawaan tayo sa luto. Ito yung kanin natin. Oh. Nakabalot sa dahon. Kilawin ito mga idol. Malapit naman sila ako. Shout out pala niya kay Bro Boy Kilaw. Salamat sa binigay mong damit bro. Napakabait mo, kayong dalawa ng misis mo. Kay Mrs. Kilaw. So, kilaw tayo ngayon. Sabi kayo. Kaya. Ayun mga idol, hindi natin kayang ubusin. Lutuin na lang natin yung iba. Bye bye na mga idol, maraming salamat.